Mga kanegosyo, maraming tao ang puno ng pangarap pero kakaunti lang ang umaasenso. Bakit? Kasi karamihan hanggang plano lang. May gustong magbenta online pero next week na daw mag-umpisa. May gustong magtayo ng maliit na negosyo pero naghihintay muna ng perfect timing. May gustong yumaman pero takot magsimula. Kanegosyo, hindi ideas ang nagpapayaman. Execution. Kahit gaano kaganda ang plano mo, kung wala kang galaw, mananatili lang yang pangarap. Tandaan mo to kanegosyo. Mas may chance pang yumaman ang taong maliit ang puhunan. Pero mabilis kumilos. Kaysa sa taong puro seminar, puro isip, pero walang ginagawa. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang kumplito agad ang gamit. Ang kailangan mo, simulan. Magbenta ka kahit 5 lang customer mo. Mag-post ka kahit konti pang followers mo. Mag-umpisa ka kahit kinakabahan ka. Kasi ang negosyo, hindi lumalaki sa kakaisip. Lumalaki yan sa aksyon. At tandaan mo kanegosyo, ang pinakamahalagang hakbang sa tagumpay ay yung unang galaw na matagal mo nang iniiwasan.